Hello guys, nandito ako sa bungad ng aming barangay. So gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung aming barangay dito. Maraming magagandang falls dito. Ipapakita ko rin sa inyo at yung kabuhayan namin dito, kung anong kabuhayan namin dito sa barangay Gubat. Kaya let's see guys, check it out. Umaabot ng 21 degrees yung lamig dito kapag gabi. So pag araw naman, regular din yung ano niya, yung weather, or yung temperature. Gura naman yan. 150 pag may tanong na dyan, baka may ano, may ingkit. May daso niya. Ini. 150 ang isa nito. Anong pangalan ng halaman na? Bubur, bagong puti. Bawal ka siya sa init ang mga masilis. Ayo. May orchids ka? Nagbibinta rin daw sila ng orchids dito. So, for now, hindi muna kasi maliliit pa siya. So, napakarami niyang halaman na ano, iba-iba. Meron din ng orchids. Ayan. So, napakaganda dito ng kanyang mga garden, ng kanyang mga tinanim na halaman. Medyo maluwag yung kanyang pwesto, kaya nakapag-plant siya ng madaming variety ng mga plants. So ngayon, nagbibinta na rin daw siya ng mga succulent, mga cactus. Ayan. So ang bawat isa niyan is 150. So, kinikrave niya yung kahoy, tapos pag may nag-order sa kanya, binibinta niya. So, 150 each. Lahat ito 150 ang saro. 150 each yung binta niya. Ito caladium. Napakaganda ng caladium.
Dragon fruits. Buntot ng pusa. So ibang-iba siya, napakagandang tingnan. At lumalaki siya, mahaba. Para ako nasa Villa Escudero. Pakasawa sa buko. Kaso nakakaubo rin yung pag nasobrahan sa buko.
mag-akong aga. Wow, ganda ng tanawin dito sa amin. Tugbukan. Parutong ka magtugbok. Sige, ganun ako galing magtanim ng palay. Sanay ako dito kasi galing ako ng bundok. Wawaw ka laman. Makulog So, lang. hindi ako pakimi yung bang paarte-arte kasi alam ko yung pinanggalingan ko. Ganito kayo magtanim. So, magaling talaga ako nito. Wala ng palay. Sa kabila sa baba ng taniman ng palay, dito naman yung mga kamutihan. So, bawat araw, kinakain ko galing dito kamote. So, yung palaging almusal ko.